Hello po, magandang araw po sa lahat-lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Unang-una po, binabati ko po yung sa lahat po ng mga OFW kung saan man sulok ng mundo. Shout out sa inyo sa lahat-lahat po ng mga OFW. Sana nasa maayos po kayong kalagayan. Lahat po ng mga OFW, sana po lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga kanya-kanyang trabaho. God bless and shout out din sa mga kaibigan kong mga vlogger. Unang-una kong babanggitin ang pangalan niya, Tropang Bisaya, kasi mga Bisaya din ako. At si Papa Bin TV. Shout out sa iyo, Papa Bin. Ito. At lalo na yung aking kaibigan, siya si Ma'am Jing No Boundaries. Shout out. Shout out po ma'am sa inyo. At kay Miss July. Shout out din sa inyo ma'am, Miss July. Tapos at si Ma'am Janice Lander Vlog. Shout out po sa inyo ma'am. Basbox TV. Shout out po sa inyo. Idol, shout out. At kay Cooper Vlog. Shout out po sa inyo. Sa lahat po sa inyo. Maraming salamat. Ito ko lang yung mga kanilang mga ads. Ayan, ito sila. Ito ang kanilang mga ads. So guys, pagpatuloy natin mamaya. Ito ang aming pagkakabit ng billboard doon sa Longos Coastal, Las Piñas City. Panoorin nyo. Okay mga kababayan. Susukatan muna namin para alam namin ang size na tarpaulin na ito. Hinawakan ni Alberto Tenyo sa dulo. Okay, hinihila na ni Manolito Pulayo. Ayan siya. Ayan, susukatan na namin. Ilan? Okay. Uy, 51. 51.1. Ayan. Yan ang kanyang sukat, mga kababayan. 51. Okay, dito naman sa kabilang side. Sa pa-vertical na side, susukatan na naman natin. Okay. Ayan, si Manolito Bulayog. Ayan, okay. Medyo wala sa ayos. Unat-unatin muna. Unat muna para masukat ng maayos. Ayan. Tulungan mo, Ben. Ayan, inuunat na nila. Okay. Ayan. Uy, may aso. Cute na aso. Ayan. Okay. Sukat. Ayan. Uy. 54.8. 54.8. Ayan. Okay guys. Ayan na. Nasukatan na siya. 54.8 siya. Okay. Uy, Ramonito Autentico. Ayan. Okay guys. Okay mga kababayan, ito na, natupi na naman ng maayos, talagyan na ng kumpletong alambre sa tagiliran. Bubuhatin na namin siya, ikarga na namin sa aming service. Okay, ayan na. Buhat Dante, ayan. Okay, kakarga na ito sa service namin. Para dadalhin na namin doon sa Barangay Longos Coastal, Las Piñas City. Ayan na. Okay, yan na. Kakarga na natin, guys. Yan na. Ganito kami mga kababayan. Yan ang aming trabaho. Yan. Tsaga-tsaga muna kasi di pa nabalik sa normal ang aming pasok. Once a week pa ang aming pasok. Sa isang linggo, isang araw lang ang pasok namin. Alternate salitan kami. Okay, yan na. Kakarga na. Medyo matigas lang siyang ikarga dahil siyempre makunat. Akala bago, yung pala
luma na. Pero bago pa rin ito ikakabit namin. Matagal na siguro tong stock nakatabi lang sa printing sa paggawa nila. Ayan na, lumabas na yung ugat ni Bay Emilio. Okay, ayan. Hila, hila, hila. Hila, hila Dante, hila. Ayan, sumayad sa putik. Hila Dante, ayan. Sumayad sa putik. Ayan. Okay, malapit na maikarga ang lahat. Kunti na lang yung ano sa dulo. Okay, yan. Sa likod ni Marvin, wala palang nagbuhat. Ay, meron. Meron pala. Si Autentico pala. Ramonito. Okay, karga, karga, karga. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan talaga. Malapit na ito sa katotohanan. Sana magbalik normal na ang pasok natin. Okay, ayan na, ayan na, ayan na. Okay guys, ayan, nakarga na. Nakarga na ang dulo. Okay. Lalarga na kami mamaya-maya, mga kababayan. Doon. Okay, mga kababayan, dito na kami sa area sa Barangay Lungos, Costa Las Piñas City. Ayan ang billboard namin. Diyan namin kakabit. Ayan, papunta na kami sa tapat dito. Okay, ayan na. Malapit na kami doon sa aming paparkingan. Ayan na. Okay guys, dito na kami sa aming pagpaparkingan. Yan, siyempre pagkatapos parking, kakain muna bago kabit ng tarpaulin. Okay, ayan na siya guys. Okay mga kababayan. Okay, lalapag na namin at lalagay namin doon sa pila na doon namin iakyat pataas. Ayan na. Okay, ayay, medyo matigas ang luna. Naipit yung kasamahan ko nasa likod. Okay, ayan na. Lalagay na namin sa dyan sa may pagpupwestuhan niya para pag-akyat sa taas. Ayan. Tayo okay lang yan tayo, hindi yan abutin. Ayan, okay. Yun, naipit yung kasamahan ko nasa likod. Okay, ayan na. Ilalagay na namin dito. Diyan, diyan, diyan. Kasi dito talaga namin ilalagay bago namin iakyat sa taas. Whoop! Noy, ikot, Noy. Ikot, ikot. Ayan. Iikot namin ang tarpaulin para mahati sa gitna para doon itatali ang lubid. Para hatakin namin pataas. Okay, ayan na, ayan na, ayan na. Okay guys. Ayan na, nailagay na. Ayan na. Ang maiwan din ay si Alberto Teño para magtali sa tarpaulin bago namin hilahin sa taas. Okay guys. Tara guys, akit na tayo sa taas ng billboard para hilahin yung tarpaulin. Akit na kami guys. Okay mga kababayan, hilahin na namin ang luna para isampa namin sa ibabaw ng frame. Ayan na. Okay. Isampa na namin dito sa tuktok. Ayan. Ayan na siya mga kababayan. Ayan na. Malapit na siya. Ipapatong na lang namin sa ibabaw ng frame. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Angat. Okay, hindi pa makaangat dahil nakaano pa yung mga kasamahan. Okay guys, ito na, ito na. Isasampa na namin sa ibabaw. Okay, 1, 2, 3. Yan, hanggang lang pala. Na. Okay mga kababayan, naisampa na namin. Ito sa ibabaw ng frame. Tapos, naplastada na namin. Lilipat naman kami sa kabila. Sa kabilang side naman yung aming isasampa. Yung kalahati nito na tarpaulin. Okay. Lakad, lakad, lakad tayo para sa kabila. Para hilahin natin ang tarpaulin. Okay, ito na. Dito na kami sa kabilang side. Hatakin naman namin ang kabilang side ng kalahati luna. Hila Dante, hila Dante. Okay, hinihila na ni Dante. Okay, mga kababayan. Ito na, ito na. Sasampa na namin sa taas ito.
Okay, ganito kami mga kababayan. Sa lahat-lahat po ng mga nanonood, ganito ang aming trabaho. Dito kami sa tuktok ng billboard. Ganito kung paano kami magkabit ng tarpaulin dito. Lahat po ng mga nanonood, OFW, sa lahat-lahat po, ito po ang aming sitwasyon. Ayan, ayan. Okay. Ayan. Malapit na siya sa frame. Okay, tali muna natin yung lubid para makaplastar pag angat at pagsampa ng luna sa ibabaw ng frame. Ayan. Okay. Natali na siya. Okay, sasampa na natin yung tarpaulin. Yan na. Yan. Okay, ayan, nasampa na namin sa taas. Basta tulong-tulong mga kasama, magaan lang ito. Okay, mga kababayan, ito na. At mamaya-maya, amin na itong ilalaglag. Okay. Ayan, medyo bago naman ilaglag, ibababa muna namin yung pulley. Ayan. Pinababa na ni Emilio Misterio ang pulley. Yan. Yan si Alberto Teño sa baba. Siya ang nagtatali sa baba ng mga lubid. Mga selga-selga. Okay. Ayan na. Nakababa na yung pulley. Ayan. Okay. Guys, pagpasensyahan nyo na yung aking boses dahil medyo minsan may counting sa garat dahil medyo hindi po maayos yung aking earphone, yung speakerphone headset. Ayan, okay, nailaglag na mga kababayan. Ayan na, nalaglag na ang tarpaulin. Ayan, okay. Nailaglag na natin mga kababayan. Tapos, itatali na namin ng maayos sa ibabaw para ma-fix na siya, ma-fix. Ayan. Okay, tali-tali na natin para ma-fix na ito. Matapos na. Pagkatapos, lipat kami sa kabila kasi ikakabit namin yung background. Kapag natali na ito ng maayos sa Master Siomai. Dati kasi ito, ang nakamodel dito si Coco Martin, kung Cardo Dalisay. Ngayon, puro pagkain na yung naka-display sa harap. Mamaya guys, picturean natin. Ayan, ang ground. Background pala, background. Kakabit namin sa kabila. Pagkatapos dito. Okay. Yan na. Tali-tali muna. Tali-tali. Tali-tali natin ang alambre. Ayan, si Jonathan Daman-Daman. Ayan. Ito yung area ng Barangay Lungos. Coastal, Las Piñas City. Yan. Meron siyang dagat. Katabi ng dagat. Ang squatter nakatira sa tubig. Eh, tadyak sa ilalim, tadyak. Sipa ba? Sipang kabayo. Background nito guys, ang pinakabit sa kabila. Okay, bira. Mga kababayan, hinihila na namin ang ito, background to siya. Itong kinabit namin na bago, ito, hindi ko alam kung anong luna ito. Mamaya guys, papakita natin kung anong luna. Oh, kunti lang, lubid lang yan eh, bakat lang. Bakat lang ito. Ayun mga kababayan, ito na mga kababayan. Okay mga kababayan, dito na kami sa gilid. Tal namin to si Marasi.
na siya mga kawabayan. Tara, baba na tayo para tingnan natin yung sarapan. Bago na. 2 luna. Maliliit na ba? Okay ka. Sabi na. Kapatagod. Tulay-tulay muna tayo dito sa 4 ang lapad na engine bar natin tutulayan. Dam, ano nito daw? Kasi bababa ako, magpipicture ako sa harap. Mabit sa kahoy. Ubay. Ubay buhol. Ikaw na mag-ano dun sa libid, ha? Pasuyo lang. So ayan guys, yung aming kinabit na bagong master siumay pala ito. Ayan, master siumay siya sa kinabit namin sa likod. Yung bagong master siumay. So ayan, alam na natin kung ang install natin ay master siumay. Dati wala nang ano, dati nandyan si Coco Martin. Ngayon ano na, wala na, puro na pagkain. So guys, di ko napabayan yung aking vlog. At maraming salamat sa inyo, lalo na sa mga viewers ko and sa mga subscriber ko. Sa lahat po ng mga OFW, lahat po kung saan man kayo sulok ng mundo, binabati ko po kayo at maraming salamat po. At sana po mag-iingat po kayo sa inyong mga kanya-kanyang trabaho. Maraming salamat. Bye bye guys.